Babae ko. Gar... siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Sarah's Secret Files. Si Sarah, na gusto na sanang magkaroon ng sariling pamilya pero hindi pa pwede dahil kailangan niyang unahin ang mga kapatid niya. Meron na sanang lalaking nagpapasaya sa kanya. Kaya lang, kinailangan niyang mga ibang bansa para mapag-aral yung mga kapatid niya. Kasi wala namang ibang gagawa kundi siya lang. Siya lang yung inaasahan ng pamilya nila. Yung papa niya, pinapaako pa sa kanya yung responsibilidad na hindi naman kanya. Nag-anak-anak sa ibang babae tapos isang araw tatawag sa kanya na, by the way ha, matanda na ako, kung po pwede ikaw na magpaaral sa mga anak ko dito. Gumawa-gawa ng bagong pamilya. Tapos hindi naman pala kayang tustusan ng pag-aaral. Stress. So lahat ngayon nakaasa sa kanya. Hindi ko alam kung paano nagagawa ng ating secret file sender na si Sarah lahat ng to, pero mabibilib ka talaga. At sumalangit nawa ang kaluluwa ng kanyang mama na nasa piling na ng may kapal. Bakit nga ganun, no? Kapag sobrang bait mo, parang ang aga mong kinukuha. Tinan mo yung mama ng sender natin, ang bait-bait. Yun, maaga kinuha. Kaya ikaw sender, huwag ka masyado mabait. Baka mamaya kunin ka agad. Charot, darot. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin na mga nag-share ng kanilang thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ng ating kabisyo na si Jamar Palulim. Ate Sender, ang galing mo. Saludo kami sa iyo para sa mga kapatid mo. Ginagawa mo lahat ng yan. Kaya mo yan, huwag kang susuko. Palagi ka lang magdarasal. Bibigyan ka ni Lord ng lakas para hindi ka sumuko sa mga kapatid mo. Shoutout po sila Mark Joseph at Evelyn na naiyak sa kwento mo. Maraming salamat, Jammer Palulim. Ito pa sabi ni Robert Tirao. Proud ako sa ginawa mo, Sender. Ikaw ang nagtaguyod sa mga kapatid o pamilya mo. At yan yung bagay na hindi nagagawa ng tatay mo. Nakakainis lang na hindi naging responsable ang tatay mo sa inyo. Swerte mo rin na may nakilala kang lalaki na kinilala ka kung sino ka. Salute to you, Sender. Pagpatuloy mo yan, mahahanap ka rin ng taong para sa iyo. Eto naman ang sabi ni Sultan Pakasum. Hi DJ Rocky, bilang isang OFW nakaka-relate ako. Up until now, breadwinner ako. Nasa 30 na ako. Gusto ko na rin magkaroon ng sarili kong pamilya. Pero dahil breadwinner ako, may pinapaaral pa ako, hindi pwede. Unfair sa part niya. Na paaaralin niya ang mga kapatid niya sa tatay niya. Knowing na part din sila ng nagpahirap sa kanya dahil sila ang pinili ng tatay nila. For me, it's a big no. Hindi ko gagastusan ang mga kapatid ko sa tatay. Kung may panganay siya, dun siya mag-stand up sa mga kapatid niya. Bakit pa kailangan niya na extended ang problema sa inyo? Pag napagtapos niya na ang mga kapatid niya sa original, settle na siya. Hayaan mo na ang mga kapatid mo na mag-step up para sa sarili nila. Hindi habang buhay ang pagiging OFW. Sa mga magulang dyan, magpakapon na kayo.
Kung gagawin yung ATM ang mga anak ninyo, you chose to be parents. Kaya gampanan nyo. Hindi anak ang magpapakamagulang sa mga kapatid nila. Nakakaasar kayo. Nakakakulo ng dugo. Huwag nyo pong gawing investment ang mga anak ninyo. Oh, ipakapon na yan. Aso lang. Charot with darot. Anyway, eto naman sabi ni Darwin Russell. Bakit parang casual lang ang iwanan ng pamilya nila para sa bagong minamahal? At bakit kailangang isisi sa mga inosenteng batang kasalanan ng kanilang mga magulang? Parang normal lang sa atin ang makakita ng broken families. Nang dahil sa pagluloko ng magulang, nasisira ang kinabukasan ng mga bata. Yan po ay sabi ni Darwin Russell. Hi din po kay Chris Mendoza na ang sabi, tama yan Sarah, ginawa mong inuna ang mga kapatid mo. Ay kay Paulo Ramirez at ang sabi niya, salute sa mga nagsasakripisyo pero sana kahit ganun alagaan mo ang kalusugan mo. Laging mag-take ng mga bitamina. Saludo sa mga gumagawa ng aksyon para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. Hello din po kay Catherine. Saludo ako sa iyo Sarah, napaiyak mo ko at napaiyak ako ni DJ Rocky. Medyo relate sa kwento. Saludo sa lahat ng mga breadwinners sa kanilang pamilya. Hindi madali maging breadwinner yung sumalo ka ng obligasyon na hindi mo ginusto. Hindi mo pinangarap pero wala kang choice kaya ilalaban mo talaga hanggang sa kaya mo. Pero naniniwala ako na sa bawat sakripisyo, doble ang biyayang binibigay ng may kapal sa iyo. Huwag mong kalimutan sender na kumapit sa Panginoon dahil siya lang ang pwede mong lapitan at hindi kanya bibiguin. Sana kahit sinalo mo ang obligasyon ng tatay mo, huwag mong kalimutan ma-enjoy ang buhay. Huwag mong kalimutan pasayahin ang sarili mo paminsan-minsan. God bless. From Catherine Toro. Hi din kay Tin Rivera. At ang sabi niya dito ay, it's never too late para ayusin ang sarili, makapag-aral. Lahat tayo may kanya-kanyang timeline sa buhay. Shout out sa Team RT at Team Sawi, kay Fatima Palacio. Ayan, graduate na daw siya today. Thank you. Shamir Rose Pelingon says, mahigpit na yakap para sa'yo. Sobrang proud ako sa'yo, sender. And for sure, kung nasan man ang mama mo ngayon, proud na proud siya sa'yo. Sa mga ginawa mo para sa mga kapatid mo. At sa mundong ito, hindi talaga may iwasan na may mga masasabi ang ibang tao sa'yo without knowing kung ano ang mga pinagdaraanan mo sa buhay. Ituloy mo lang ang ginagawa mo sa buhay. Ang importante, wala kang tinatapakang tao. At para dun sa mga kapatid mo, sa bagong pamilya ng tatay mo, pwede ka sigurong magbigay o tumulong pero wag mong akuin ang lahat para sa pag-aaral nila. Dahil una sa lahat, hindi mo sila responsibilidad. Magtira ka rin ng pagmamahal para sa sarili mo. Mag-ingat ka palagi, sending hugs and prayers na ma-overcome mo ang lahat ng pagsubok sa buhay. At sa tamang oras, makahanap mo ang taong makakasama mo habang buhay dahil sobrang deserve mong mahalin at alagaan. Yan po ay sabi ni Shamay Pelingon. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon at gusto ko lang sabihin sa iyo, Sarah, na ang daming humahanga sa iyo. Ako, isa na ako sa napabilib mo. Napaiyak mo nga rin ako eh. Yung wala sa plano kong umiyak ngayong araw na to pero napaiyak mo ako. Ang galing mo, ang husay mo. Nasa sobrang husay mo, parang ikaw na ang sasalola sa lahat ng mga problema ng pamilya ng tatay mo sa kabila. Number 1, you should know how to set limits and boundaries. That is self-care. Alam ko medyo mahirap gawin yun sa sarili, lalong-lalo na kung very giving ka at feeling mo wala ka ng choice kundi magbigay lang na magbigay, ialay ang sarili mo. Pero tandaan mo na ang tao napapagod at may hangganan rin. You can say no. Medyo mahirap nga lang siya, pero kayang-kaya at pwedeng-pwedeng sabihin. Pangalawa, magkaiba ang pagiging mabuti sa mabait.
Mabait ka, sige lang, sige gawin nyo to lahat sa akin. Throw these mga chismis about me or kung ano-anong pangungutya, kahit anong sumbat, ibigin nyo na sa akin. O sige, pag-aaralin ko. Mabuti. Mabuti ba yun para sa'yo? Mabuti ba yan para sa lahat ng mga tao sa paligid mo? Magiging mabuti ka kapag tinuruan mo yung mga tao sa paligid mo na tumayo sa kanilang sariling mga paa. Teach them how to fish. Do not feed them with fishes. Yun ang nakabubuti. Sa kabila ng lahat, naging mabuti ka pa rin. Nakakahanga yun. Proud sa'yo ang nanay mo sa'yo. Ipatuloy mo lang ang buhay at naniniwala ako na ang taong ibinababa, ang taong nahihirapan, ang nagsasakripisyo para sa kanyang pamilya, tunay na inaangat ng Panginoon. Babagyuhin, uulanin ka ng maraming biyaya. Abangan mo lang ang reward niya para sa'yo. Kapit lang. Sa mga kabisyo po natin out there, na mga magulang na gigil, gusto ko lang sabihin sa inyo na sana po ay wag na po kayong magkalat ng lahi. Yung magulang na hindi deserve tawaging magulang. Kung hindi nyo po kayang maging responsable sa mga anak ninyo, wag na lang pong gumawa. Magdadagdag pa po kayo ng taong masasaktan sa mundong ito. Kung pababayaan nyo lang, wag na lang. Kawawa yung mga bata eh. Kaasar po kayo. Alam nyo ba yun? Charot. Anyway, if you wanna share your secrets to me, share it to me, raketera@gmail.com. Sumapit na po yung oras para ako yung magpaalam. I gotta say GTG as in got to go. Huwag niyo pong kakalimutan, Aliwan Fiesta, June 27, 28, 29. Nakapiling ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sarah's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!